Maraming masarap. Masarap jowain, masarap mahalin, pero ni isa ron, wala ka man lang natikman. Di ba? Kasi panay crush ka lang. Hanggang crush ka lang lagi, hindi ka mapansin-pansin. O kaya napapansin ka naman pero madalas ikaw ay rejected. Di ba? Ang hirap, no? Crush na nga lang, ikaw ay naha-heartbroken pa. Hoy! Anyway, mahal. 안녕하세요. 김진호입니다. Aish. Ang lakas ng ulan eh. May bagyo na naman eh. Aish, paano na naman papasok si Kim Chino nito? Mahal. Ako na naman to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, mahal, si DJ Kim Chino at makakasama mo ko. Baliktaran tayo kasi 6 to 9. 6 to 9 p.m. po si Kim Chino. Oo, 6 to 9 p.m. tayong maglalambingan at talaga nga namang magre-real-tukan. Diba? Kasi mahal, sa totoong buhay, kahit sabihin mo na dapat happy crush lang, minsan nasasaktan ka pa rin. 'Di ba? Minsan umaasa ka pa rin na kapag yung crush mo ay nagka-jowa, tapos hindi ikaw yung naging jowa, ay talaga nga naman ikaw ay maha-heartbroken. 'Di ba? Totoo yun eh. Tapos sinusubukan mo naman na ikaw yung mag-first move, kaso wala talaga. Ayaw talaga sa'yo, kaya ang ending, kahit hindi naman naging kayo, ikaw ay nagmo-move on. Ay nako, mahal, hanggang ngayon hindi mo pa rin alam kung bakit. Hanggang ngayon, tinatanong mo pa rin yung sarili mo ano nagkulang sa'yo. O sige, makinig ka, hahampasin kita. Hahampasin kita ng katotohanan. Kasi tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit hindi ka crush ng crush mo. Ito para magising ka sa katotohanan na minsan talaga nga naman ang pangarap ay hindi lahat nakakamit o nakukuha. Tulad ng crush mo. O ito na mahal, una, hindi ka crush ng crush mo kasi basic ka natin, hindi ka type. Totoo naman yun eh, hindi ikaw yung standard, hindi magiging kayo, hindi ka gusto at kailanman hindi ka magiging gusto. Diba? Totoo yun. Masakit man pakinggan pero mahal, minsan kailangan mo lumaklak ng katotohanan, ng realidad. Tulad ng pangarap mong maging kayo ng crush mo, parang tubig ng baha, di ba? Maulan. Yung mga road natin, yung mga kalsada natin, punong-puno yan ng baha, tubig, baha. Ano meron sa baha? Malabo! Malabong maging kayo, kaya ang ending, ikaw ay nagmo-move on sa relasyon na hindi naman naging relasyon. Kaya minsan mahal, yung pagka-crush mo dyan sa isang tao ay dapat mo nang i-let go o kaya turn it into inspiration na lang. Hindi porket gusto mo ay talaga nga namang makukuha mo. Utang na loob, alam mo naman sa sarili mo, 'di ba? Na hindi ka mayaman. Kadalasan na mayayaman, yun lang yung may source talaga or resources para makuha ang kanilang gusto. Kaya tandaan natin, kung tayo ay nasa laylayan, set the expectations low as well kasi hindi ka mayaman, hindi ka anak ng kontraktor, at hindi ka kontraktor para magmayaman. Huy! Kaya dapat yung ika-crush natin, yung at least pasok sa banga, pasok sa resources. Anyway, mahal, meron pa akong 2 dito kung bakit hindi ka nagiging crush ng crush mo. Diba? Ako rin naman hindi nagiging crush agad eh. Pero sige, tulungan kita dito lang sa Chinitox, dito lang kay Kim Chino. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number 1, Metro's number 1, Love Radio.